ice cream. Ooh, I got viewers. Okay na. Yan.
Hello. Hi. You movie tube channel? Tama ba yung pagka-pronounce ko? Hello po. Tara, halika dito. Ice cream. Ice cream siya. Natunaw na nga, ayan oh. Ice cream lang sis kasi ano, sobrang init ngayon dito. Ang init-init dito ngayon. Kaya kumakain tayo ng ice cream. Kumusta ka na sis? Lista ko nga, puntahan kita sa... Lista ko, puntahan kita mamaya. Sa bahay mo. Oo, kauwi ko lang kasi naglakad lang ako pauwi sa bahay. Ang init. Oo, naglakad lang ako pauwi sa bahay. Ang init, sobrang init sa labas. Mm-mm. Thank you so much. YouTube channel. Thank you. Mainit na rin dyan. Ay, summer na dyan sa Pilipinas. Teka, hanap ako ng, ano, pencil. Ilista kita. Ilista kita para mapuntahan kita mamaya. Thank you. Nilista kita sis para puntahan kita mamaya. Ayan, may ballpen ako. Oh, yung ice cream ko. Natunaw na yung ice cream ko. Thank you. Ang init-init ngayon dito. Sobrang init ngayon dito. Mag-vlog sana ako kasi mag-isa lang ako dito sa bahay kanina. Tapos biglang dumating yung kasama ko dito sa bahay. Naiya ako mag-vlog dito sa baba. Na sa sobrang init natunaw na yung ice cream ko.
Ah, sige sis, may bisita ka? Hmm? Ah, may bisita ka? Hmm. Okay. Hi! High Grove Music Nation? True? Hindi pa. Hindi pa sis. Matagal pa siguro. Marami pa akong hahabulin. Oo sis, hindi pa ako money. Marami pa akong at, marami pa akong hahabulin. Really? That's nice. Where are you from? Grove Music Nation.
Ay, ganun ba yun? Ganun pala yun? I-premiere ko? Ah, ganun pala yun? Akala ko wala naman siyang nagagawa, yung premiere. Oh, I'm sorry to hear that. Grove's Music Nation. Oh, you're from Russia? Okay. Oh, excuse me. Six, seven? Okay. Oh, okay. Oh, okay, that is really tall. It taller than doors because normally the doors is like I don't know how many taller is the door, but it's the door is tall, so taller than the you're really tall. Ooh, got four. Hi, hi Claire, kamusta Claire? Pahingi, hindi na ako pwede magkape ngayon kasi gabi na ngayon dito. Alas 6 na ng gabi, baka hindi na ako makatulog mamayang gabi. Pahingi ng kape. Oh, really? Hi daw Claire, sabi ni Movie Tube Channel. Ayan, Movie Tube Channel, baka hindi mo pa ka, ano si, ka chismisan si Claire. To, palagi din tong, ano, active si Claire. Alam mo ba, magluluto sana ako ngayon ng tuyo. Akala ko mag-isa lang ako dito sa bahay. Tapos biglang dumating yung biyanan ko. Hindi na ako nakaluto ng tuyo. Kasi nga mga ngamoy. Hi daw, sabi ni Claire, YouTube movie tube channel. Hi daw, sabi ni Claire. Magluluto sana ako ngayon ng tuyo. Kaya lang, yung ano ba, daing ba yun sa tawag sa atin? Try ko mag-live. Try ko, hello daw, sabi ni ano. Oo, magluluto sana akong tuyo. Linabas ko na nga sa ano sa refrigerator. Tapos biglang dumating ba naman yung kasama ko dito sa bahay kasi ayaw nga niyang amoy ng tuyo. Ayaw nila ng amoy ng tuyo. Tapos biglang pinasok ulit sa refrigerator. Tuwang-tuwa na sana ako magluluto ako ng tuyo ngayon para kainin ko mamaya bago ako matulog.
Maganda yan si Claire. Tsaka bata pa yan si Claire. Happy birthday, group Music Nation. Happy birthday to you. Nasulit tayo dito. May ano tayo. Halika dito. Punta ka dito. Mag-ano tayo. Magprito tayo ng tuyo. Nilabas ko na sana siya. Pakita ko sa inyo. Yung tuyo. Teka, ipakita ko sa inyo yung tuyo. Pakita ko sa inyo yung tuyo. Ang ganda kasi, ang tawag dito. Oo, maganda ka naman, Claire eh. Pinasok ko na dito yung tuyo. Tingnan mo, pinasok ko na yung tuyo dito sa rep. Pakita ko sa inyo yung itsura ng tuyo. Yan. Ito yung itsura. Thanks, Claire. Ito yung itsura ng tuyo, oh. Ganito siya, oh. Yung tuyo talaga na, yung ganito, oh. Yung tira. Yan. Piprituhin ko sana. Kaya lang. Ang galing mo daw mag-makeup, Claire. Sabi ni ano, ni Chub. YouTube channel. Kain na lang kaya ako ng ano. Oo, masarap yan. Tamban. Oo. Kain na lang ako nitong yogurt. Hugas ako ng kamay. Yan. Hugas ako ng kamay. What did you say? Salamat daw, sabi ni Claire. Ikaw naman, Claire. Okay lang yun. Galing mo kaya mag-makeup. Ang galing mo mag-eyeshadow. Ako hindi eh. Hindi ako marunong mag-eyeshadow. Kain tayo ng ano. Yogurt. Snacks ba? Kasi hindi pa naman ako nagugutom. Yan, kain tayo ng yogurt. Gusto ko tong yogurt na to eh. Wait. Yan. Para nakikita niya ako masyado. Okay, you're eating. I'm gonna eat yogurt. My favorite yogurt. Chobani. Greek yogurt, black cherry. Yung flavor niya. Black cherry. And I'm gonna use the spoon that I'm using. Anong oras na dyan sa Pilipinas? Ano na? Hapon na. Diba? Smell yogurt. Itsura ng yogurt. Yan. Ayoko sa yogurt. Oh, okay. Hindi ko maintindihan kung anong sinasabi nitong isa nating ano dito ah. Kasama natin dito. Thank you everyone for staying, for chit-chatting with me. Chit-chatting daw.
Oh, sorry to hear that. That's sad. I'm sorry to hear that. What flavor is it? Black cherry. Lang pagkatapos ng ice cream, yogurt. Yeah. Oh, really? Yeah. I'm not even born that time. I born in 1985. Sige, Claire. Okay lang. Thank you so much pala sa pagpunta, okay? Claire, thank you. Ingat ka diyan. Thank you so much pagpunta. Masarap pala yung Masarap pala yung flavor na black cherry. I was born in 1985. So I'm not even born that time. That was a long time ago. 1770, no, 1974. Hello. Oh, 1981. 1984. Oh, okay. Yeah, I'm not even born that time. I was born in 1985.
Hi, Marian. Okay lang, bestie. Hello, kumusta ka dyan? Okay naman ako dito. Anong oras na dyan ngayon sa Japan? Wala lang magawa, bestie. Nag-try lang mag-live. Ulit. Habang tawag dito, habang nagpapahinga, kauwi ko lang kasi galing sa trabaho. So, naisipan kong mag-live ng saglit. Maaga pa dito, bestie. Alas 6 ng gabi pa lang dito. Alas 9 dyan ng umaga. Dito naman alas 6, alas 6 ng gabi. So, medyo maaga pa naman. Maliwanag pa nga sa sa labas. So, hindi pa naman siya Hindi na ako ngayon pwede puyat, bestie, kasi ang trabaho ko ngayon maaga na. So, maaga na rin ako natutulog ngayon. Ang trabaho ko alas 7 ng umaga. So, hindi pwedeng magpuyat na. Maaga pa dito, maliwanag pa nga sa labas eh. Oo, maliwanag pa sa labas. Ayan na. Ayan. Ayan. Maliwanag pa. Hindi pa masyadong gabi. Maliwanag pa sa labas. Ayan. Halaman ko, ayun o. Hindi ko talaga yung Oo ba? Iisip ba? Yung minsan yung utak mo hindi gumagana dahil sa minsan sobrang puyat ba? Bakit naglo-loading yung Tingnan ko nga kung anong battery na ako. Ay, malapit na pala akong Born in January. Oh, my same age. 1985. Wala kang pasok ngayon, bestie. Wala kang pasok ngayon. Oh, you're 46 years old. Yes, I am 35. Okay, okay, bestie. Okay lang yan. Go. Take your time. Okay. Sure. Thank you. Ay, it's not bad. Still young. 55 years old is still young. I forgot my yogurt. I like the flavored black yogurt. And black cherry. What is it? Yes. Yes, I heard about it. Especially here in America, there's a lot of protest going on right now here in America. Yes. Yes, about George Floyd. Yeah.
Hmm. Yeah. Ooh, my yogurt. The black cherry flavor of yogurt is it tastes really good. So these are now my favorite flavor of yogurt, black cherry. Tastes really good. What is that? What's that mean, Viju? What's that mean? I don't understand that mean is bye, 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 B. Hello. Oh, okay. Yeah. Mm-hmm. Thank you so much for likes. Thank you.
Yeah, you should. It's good, really good. I got the Chobani Greek yogurt flavored black cherry. It was really good. I like it. Good yogurt. Ay, thank you. Movie YouTube channel. Thank you so much. Sige lang sis, baka busy ka. No, I do not. Sorry, no, I do not. Do you? Okay. No. Grobes, Music Nation, grab your off guard. It was really good. It's very good. Yep. It's good. This is my favorite snacks. Yogurt. How are you, Grove Music Nation? How are you? Oops. Now I ate. Now after I ate, I feel sleepy. Hi. Hello. It's hi. It's go mo back in the Wang's house. Hello. Hi. Oo nga, ang haba nga ng name niya. Nahirapan akong ano basahin eh. Excuse me. Ang haba ng name niya. Hi daw sis, sabi niya. Hindi ko na masabi yung name niya kasi sobrang haba ng. You have a long name. It's got mo back in the Wang's house. You have a very long name.
Hello. But it's good to move back in the Wang's house. Um, hello. Oh, I'm sorry to hear that. Are you in the hospital right now? It's got moved back in the Wang's house. Are you in the hospital right now? Oh, okay. Sorry to hear that. I'm sure you will be okay. Oh, you're like very sick. Like how bad is it? Oh my God. Oo nga eh. Kaloka tong dalawang tong nandito sis. Hindi ko malaman kung anong nanonosebleed ako dito sa dalawang nandito. Hindi ko alam kung anong isasagot ko sa kanila. Oh, sorry to hear that. Naloka naman ako dito sa dalawang to. It's good to move back in the Wang's house. Like, what's the symptoms if you have a COVID-19? I'm sorry. I can't help you. I'm really sorry. Okay, move YouTube channel. Thank you so much. Uy, maraming salamat sis sa tsaga sa pag ano ko dito sa aking live stream ha. Thank you so much. Mamaya pupuntahan kita sis. Symptoms is water eyes, headache, loss loss of breath, and flu, pain, wind chills. Oh,
okay. Huh. That's a lot of symptoms though. Do you know? Do you have an idea where did you get it? Like, do you travel like some country or places that you uh, get it from other place? I'm sure he will be okay. Baka nanluloko lang to, sis. Baka nanluloko lang to. Not sure. Sakyan na lang natin. Sakyan na lang natin kasi hindi natin alam kung totoo ba yung sinasabi ng dalawang to. Wait. Hala, napansin mo yan, sis? Yung name ko, nagamit. Ano ba to nang hack? Tingnan mo, movie YouTube channel yung message niya. Oo, nagkamali ako. Ewan ko, hindi ko maintindihan. I'm pretty sure he will be okay. Hindi ako yan, sis. Kita mo? Yung mensahe niya? Hindi ako yan. Ano to? No idea. Nakita mo, di ba? Hindi ako yan. Nagugulon ako dito sa dalawang to, ha? Parang ano to eh. Kinakabahan ako dito sa dalawang to eh. Name change? What's that mean? Name change.
I'm scared. Anong sabi mo, sis? Hindi ko nakita. Na-research mo? Ano daw? Oh. Oh, okay. Sinearch mo siya, sis. Nagugulan ako dito sa dalawang to. Hindi ko alam kung paano gawin yan, sis eh. Paano pa gawin yung ganyan? Natatakot ako dito sa dalawang to. Oh, okay. Try ko nga. Oh, hindi talaga ako marunong ito, sis. Paano ba i-click yung... Saan ba mahanap yung tatlong dot? Tatlong dot sa kanan. Hindi ko alam, sis ko. Hindi ko talaga... Hindi ko talaga... Tatlong dot sa kanan, mensahe ko. Hi, at yan pretty. Uy, hi! Eh, tanggalin ko na lang kaya itong mga to. Hindi ko alam, hindi ko alam kasi kung mga ano to eh. Tanggalin ko na lang sila. Kasi hindi ko alam kung... Oh. Ano na sila, nakatago na sila. Ikaw ba yung gumawa nito? Ay, hindi ko talaga alam. Maraming salamat, bestie. Thank you. Maraming salamat. May dalawa ditong ano, natatakot ako dito sa dalawang to eh. Inano ko na sila, tinanggal ko sila. Kasi natatakot ako eh. Hi daw, Mary Ann Sasaki, sabi ni na Novi YouTube channel. Oo nga eh. Tinanggal ko na lang sila, natakot naman ako sa dalawang yun eh.
Hindi ko nga alam kung paano mag-hide ng mga ano kasi hindi naman talaga ako nagla-live. Malay ko. Kakatakot yung dalawang yun ah. Tinanggal ko na sila. Oo, movie YouTube channel. Natakot talaga ako dun sa dalawang yun. Meron pang isa, itong ano, walang picture. Ang haba din ng pangalan. Sabi hi. Hi! Hello? Baka isa pa to. Ay, bakit ganun ang daming ano? Oo, meron na naman. Bakit? Saan ba to naman nanggagaling tong mga to? Meron na naman nga. Makaisa lang to. Tanggalin ko? Anong gagawin ko? Tanggalin ko rin siya? Nakatakot ako dito ah. Oo, bestie. Alam ko may bago ka mamaya pagkatapos kong mag-live stream. Nakita ko yung nasa work ako eh. May bago kang ano, palabas ba? Hindi ko pa siya nakikita. Mamaya pagkatapos kong mag-live stream, tingnan natin. Puntahan ko yung bagong mong ano. O para-parehas yung sinasabi nila. Newbie YouTube channel, para-parehas yung sinasabi nila. Nagsasabi sila ng mga edad nila. Tanggalin ko nga. Ang kakatakot, pare-parehas yung sinasabi nila. Ano yun? Bakit ang dami kong mga... Tinanggal ko na siya, ano, sis, movie YouTube channel. Pare-parehas lang yung sinasabi nila. Ano ba yun? Kaloka, ang daming bago. Tinanggal ko na siya. Tinanggal ko na siya. Said, okay. Oo, naguguluhan ako sa kanila. Ano na, mag-iisang oras na rin akong nagla-live stream. Oy, hindi ko na malayan yung oras ah. Ano na, kasi mag-aalas 7 na dito ng gabi. 6:47 na ng gabi dito. Mag-iisang oras na rin ako nagla-live stream. Pangdagdag sa ano, pangdagdag sa... Oo nga, ako na nga yung ano eh, yung nakukompuse dito sa dalawang to eh. Saan kaya mga nanggaling yung tatlong yun? Oo, bestie, pandagdag nga. Habang nagpapahinga, wala naman akong ginagawa eh. Minsan, madalas pag kauwi ko sa bahay, habang nagpapahinga ako, nanonood ako ng mga videos. Yung may mga bagong upload. Kaya lang, naisipan ko, nagtry akong mag-live ng kahit isang oras lang. Pangdagdag. Nakikurious lang ako pag halimbawa na ano, nakuha ko na ba yung tawag dito? Ang tawag dito? Yung kailangan ma-reach. Na-curious lang ako kung uh, ma ano ba ako agad or matagal ba? Nakikurious lang ako kung gaano siya katagal eh. Yeah. Kanina, tumama yung singsing ko sa buto ko masakit. Kanina pag uwi ko, may binili akong ano tawag dito? Yung pang home decor ba? Wall decor. Ano na siya, naka-sale na siya eh. At saka ang cute niya eh. Panglagay sa ano, sa decoration sa ano, sa
Wala naman. Parang wala naman akong ano eh. Wala. Ayan na naman. Bumalik siya. Newbie YouTube channel, bumalik siya. Tinanggal ko na nga siya. Bakit bumalik siya? Bumalik siya. Oo, cute, di ba? Ano siya? Naka-ano na siya? Tawag dito? Naka-sale na siya. So, sayang naman, mura na siya. So, binili ko na siya para pang, ano, panglagay sa wall. Ganyan siya. Ganyan kalaki. Kasi wala pang masyadong decoration dito sa bahay. So, nagbibili ako ng paunti-unti. Kahit pa paano. Thank you. Try ko nga. Oo, cute nga, no? Tsaka mura na siya. Sayang din eh. Naka-sale na siya eh. Okay. Thank you, Marian. Salamat. We saw Dan today at work. Huh? We saw Dan today. Oh, Did you see that thing me and Lisa did today? no. For the yard? Well, I posted it anyways. We picked something in her yard for her and she wasn't. It was weird. Down a little, butter. We had things growing up around it and everything. It was really nice. Oo, bumalik sila. Bumalik na sila. Ano ba yun? Paano ba yun? Ano yun? Bumalik sila, sis. Little cooler. Damn. Why is it so hot? You can never get it on medium. You always get it too hot or too cold. It's hard to set up.
Will be part of Christmas. Thank you. Oh, that hurts. I can make dinner today. Sige lang sis. Thank you so much pala. No. Oh, my back hurts so bad today. My sciatic is like really out. I can't cook when the kitchen's dirty. That bugs me. That's how Mom always. Ow! Water gets hot. Damn. Yeah, I can't do it. Gotta be clean so I can do stuff. Oo nga eh. Oo nga, hayaan na lang natin. No.
2 tablespoons butter, 1 cups water. Third. I can't tell on this one. Oh, we have a third. Very good. 1, 2, 3. Okay, so that's it. Yes. Tablespoons of butter. 2 tablespoons. Like I said. Yes, butter. Okay. All that. Oh, God, my back hurts so bad from bending at Lisa's today. I made her yard look good. Mm. Did you see it? No, I haven't checked my. Well, I did post it, so it should be on my profile. Because I just posted it. What we did out back, where her AC sits by her porch now. Yeah. Because it was all just like long grass and it was all grown into the AC. So we did all that, laying down all them chips so it won't grow weeds. Is that wood? Yeah, it's wood chips. It looks nice, huh? See, because this was completely covered with weeds growing up it like this, just like wrapped around. So we ripped them all off of there and we did all that and laid down plastic and then all the wood chips. It was hard. My back hurt so bad from bending. I was gonna make some chicken, but you probably eat with Dan when he gets here, huh? Probably. Okay. Because I got some chicken. Oh, got some guacamole. Yeah. Have this and some zucchini. Come here. One of zucchini. What's that? A lot. What's that, boils? Mm. I want to cook the chicken. Going upstairs. Let's go chit chat over here. On the bed. On the bed. People are being mean. I'm gonna set you down here. I'll put you here. There you go. There you go. That. There you go. Yeah. Okay. Ayan, umakyat na ako sa taas. Medyo ano na dito, hindi na masyadong maingay.
what you said? I'm going to put you. Oo, nagluluto siya. Nagluluto si Bianan sa baba. Kaya umakyat na lang ako dito sa taas. So dito tayo sa taas. Ano na yung battery ko ano na ata? Uy, magpapaalam na ako. Bye everyone. Because my phone is about to die. I don't charge it while I'm doing live. So thank you so much everyone for being here on my live stream, and bye. See you again on my next live stream. I will do live stream tomorrow. Bye.